Ayan po mga guys, nilagyan na po ng red sealant yung hydraulic pump. Shoutout muna kay paring Rene Rabina. Smile ka muna dyan. Isa sa mga magigiting natin na mekaniko to, mechanical technician. Batang traktor. Ito naman guys, compressor, injection pump, fuel pump. Ito naman common reel, pulley. Ano ba tawag dito pre? Damper. Ito naman alternator, idle pulley, saka tensioner, belt tensioner. Ito naman yung ECM, electronic controller. Ayan po yung bagong makina. Naman po ay ang problema nitong makina is blue by, engine blue by. Problema na yung makina niya. Ayan. Kaya nagpalit na ng makina. Ayun kinakabit mo. Cross connection. Papuntang connection to, coolant connection. Ang tawag yun? Ito ang inlet. Inlet, okay. Dito kinakabit yung hose. Galing pa radiator. Ito yung connection niya. Dito dumadaan yung coolant. Ito, turbocharger. Ito naman, oil filter. Yan. Bali, nakakupol na siya dito sa transmission. Allison transmission. Ayan. Dito po yung nameplate niya. Kita mo yung serial number. So, makina lang pinalitan kasi blue by. Sinabing blue by, anong natin pre? Blue by. Isa sa kaya nasira yung makina sa tagal na rin. Blue by. Saan? Bumigay na yung mga piston niya. Piston ring sa Kaya karoon na ng blue by yung makina. Yan. Kinukompleto lang yung accessories dito sa makina. Ang makina na to is QSB6.7 Cummins engine. So ayan, nilalagay na yung yung bolt niya para dun sa accessories ng coolant. Drivetrain ang tawag dito kasi naka-coupled na yung yung transmission at saka makina. So pag nabuo na to, once na makompleto, i-install na dito sa unit. Dito naman inlet, paglabas dito outlet. Ano tawag dito? Ito, andito yung cylinder head at saka yung mga valve cover to, valve cover. Yan, kinukumpleto na. Okay, sa kabila naman tayo at kinakabit na yung hydraulic pump.
na to is fuel naman ano. Dito yung nagsusupply dun sa injector. Dito dumadaan yung mga fuel. Okay na, Oh. Yan. Common rail yan oh. Common rail po yan. Brand new. Ito naman, itong system naman is fuel pump. Ibig sabihin, pag supply ng fuel galing sa tank, ito yung pinapump niya, i-distribute niya dun sa papuntang injectors. Tama ba, pre? Papunta muna ng Papunta muna ng common rail yung mga fuel, tapos papunta sa injector. Kasi yung combustion is may formula yung pre. Fuel plus may hangin rin yan, di ba? Yan. Okay. Yan po, yung paano ano, nung inassemble nila to, siyempre minounting muna dito ng ano, transmission engine. So dito naman po tayo sa Allison transmission. Itong side na to, dito, coupling siya papunta ng propeller. Ito may oil seal. Itong side naman, dipstick ng transmission. Sa ilalim nito is transmission controller. Control valve. So, ang transmission kakaiba nito, yung control niya sa loob mismo. Sa loob. Yan. Dipstick. Itong side, nandito yung oil filters. Yan, kinakabit na po yung ano, starter. Ng isang pinakamadalubhasa nating mekaniko. Yung mga kasama po natin dito is dalubhasa at saka magiting. starter, pang represent to. Hindi dapat mekaniko. Hindi, pwede yan. Yung repair lang yan sa loob, pang electrical. Pero pag i-mount mo, pang mechanical. Tama ba? Sama eh. Yung linya nito, dapat electrical eh. Dumako naman tayo sa starter. Dito po yung ano niya. Ito po yung Startec relay, solenoid. Once na connected sa battery to eh, yan, supply sa battery yan. Once na i-on, ignition switch, then papalo tong solenoid. And then yung bendix niya, papaikutin tong flywheel. Tsaka iikutin atras ulit yung bendix. Tama ba pre? Papaikutin niya lang yan eh. Mag-start. Oh, yan po. So, nagkaroon na kayo ng idea. Guys. Ayun ang pagilig. Ano namin niya? Alam na lang. Hindi, yung mga walang idea. Yan. Ayos po. Brand yung Recon yung makina. Cummins engine yan. Yan. Okay. Ay, maraming salamat. Dito lang muna natin yung video kasi marami pang gawa eh.